Dito sa Papa Dudut Stories, ikaw ay hindi nag-iisa. Dito sa Papa Dudut Stories, may nagmamahal sa'yo. Papa Dudut Stories, Papa Dudut Stories. Dear Papa Dudut, sa lahat po ng mga nakatutok ngayon, huwag pong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe. Maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Axier. 29 years old na ngayong January 29, 2026. At nakatira ako ngayon sa isang lugar na hindi ko nababanggitin ang pangalan. Nagwo-work ako bilang freelance encoder and researcher. Hilig kong magbasa, makinig at manood ng mga horror stories. Siya nga pala, sumulat ako sa inyong programa Papa Dudut para i-share sa inyo ang aking naging karanasan. Isang life-changing, makapigil hininga at hindi ko makakalimutang karanasan. Ngayon pa lamang ay sinasabi ko na sa inyo na hindi ko kayo pipiliting maniwala pero umaasa ako na magiging sibilisado tayo sa pagbibigay ng komento at reaksyon sa nangyari sa akin. Papadudot noong bata pa ako, ang buhay namin ay puno ng kasiyahan. Ang pamilya namin ay simpleng namumuhay sa isang maliit na baryo sa gitna ng malalawak na palayan. Si Itay ay isang masipag na magsasaka, habang si Inay ay isang mabuting may bahay. Tatlo kaming magkakapatid, ako ang bunso, si Kuya Amir ang panganay at si Ate Amara ang nasa gitna. Mahal namin ang isa't isa. Sa hapagkainan, laging puno ng tawanan ng bahay. Tuwing hapon naman ay tumutulong kami kay Itay sa bukid. At sa gabi naman ay nagkwekwentuhan kami sa harapan ng apoy habang nakikinig sa mga alamat ng matatanda. Pero hindi namin alam na sa ilalim ng katahimikan ng aming pamilya, may isang lihim na unti-unting magpapabagsak sa amin. Isang araw, isang mensahe ang dumating mula sa kabilang baryo. Ang tiyuhin ni Inay, si Tio Barna, ay may malubhang sakit. Matagal na silang hindi nagkikita, kaya agad siyang nagpaalam kay Itay upang bisitahin ito. Babalik din ako kaagad, pangako niya sa amin noon. Pero Papadudot, 3 araw siyang nawala. Pagbalik niya ay may kakaiba na sa kanya. Tahimik siya, hindi na katulad ng dati na laging masigla. Hindi na siya nakikisalamuha sa amin gaya ng nakasanayan. Minsan nakikita ko siyang nakaupo lang sa may hagdanan, nakatitig sa kawalan. Hindi namin agad ito binigyan ng pansin, baka napagod lang siya sa biyahe, naisip namin. Pero nagkamali kami. Minsan nagising ako sa isang kakaibang ingay sa labas ng bahay. Sumilip ako sa bintana at nakita kong nahahati ang katawan ni Inay habang siya ay nakatayo. At habang nahihiwalay ang tiyan niya sa baywang niya, ay may hawak siyang isang buhay na manok. At bago ko pa maintindihan ang mga nangyayari ay kinagat niya ito. At sa isang iglap ay nagkalat ang dugo sa kanyang damit. Napasigaw ako sa takot at pagkagulat. Nagising sina Itay at ang aking mga kapatid. Nagmadali silang lumabas ng bahay at nakita nila mismo si Inay na nahati ang katawan. Sa ilang buwan, aninag ang kakaibang anyo niya, namutla ang kanyang balat. Lumalim ang kanyang mga mata at ang mga labi niya ay may bakas ng sariwang dugo. Tumatagas din ang dugo sa nakalaylay niyang lamang loob sa loob ng kanyang tiyan. Pero ang nakakagulat, mayroong pakpak si Inay na parang sa demonyo. Nang mga sandaling yon, Papadudot, ay hindi ko matanggap ang nakikita ko. Ana, anong ginagawa mo?
Nanginginig ang boses ni Itay. Pero hindi sumagot si Inay. Mabilis niyang tinapon ang katawan ng manok at nagmadaling pumasok sa bahay. Simula noon ay unti-unting nagbago ang aming pamilya. Noong una sinubukan naming intindihin si Inay, baka nga may sakit lamang siya. Baka naapektuhan lang siya sa pagkamatay ni Tio Barna. Pero habang lumilipas sa mga araw ay mas lumalala ang kanyang kilos. Minsan nahuli ni Ate Amara si Inay na kumakain ng isang buhay na daga. Minsan naman ay may nakita si Kuya Amir na mga buto ng hayop sa ilalim ng kama niya. Hindi namin alam kung ano ang gagawin. Si Kuya Amir ang unang sumuko. Ayoko na tay, aniya. Hindi ko kayang manatili dito. At isang gabi ay naglaho siya. Wala kaming ideya kung saan siya nagpunta. Sumunod si Ate Amara at hindi siya nagsalita pero kita ko sa mga mata niya ang takot. Nagpaalam siya sa akin nang umiiyak at kinabukasan ay wala na rin siya. Si Itay sa kabila ng lahat ay sinubukang ipaglaban si Inay. Pero isang umaga ay nagising na lamang ako na wala na siya. Iniwan niya ako nang hindi man lang nagpaalam. At ako lang ang natira. Papadudot doon ko napagtanto ang lahat. Ang sumpa ni Inay ay hindi isang sakit. Isa itong sumpang matagal nang nakatago sa dugo niya. Isang bagay na pilit niyang kinokontrol. Ngunit sa uli hindi na rin niya kinayang labanan. Minsan gusto ko siyang sisihin. Pero sa tuwing tinitignan ko siya, ang nakikita ko ay hindi isang halimaw, kundi isang ina na hindi na alam kung paanong lalabanan ang sarili niyang pagkatao. Hanggang isang araw siya mismo ang nagdesisyong lumayo. Anak, aalis na ako. Mahina niyang sinabi habang nakatitig sa akin. Mas mabuti nang mag-isa ako. At tulad ng lahat ng iba pa ay naglaho na rin siya. Lumipas sa mga taon, ako na lang ang natira sa lumang bahay sa dulo ng baryo. Alam kong iniwasan na ako ng mga tao siguro dahil natatakot silang baka may namana ako sa dugo ng aking ina. At hindi sila nagkamali. Sa bawat kabilugan ng buwan, may gumigising sa kalooban ko. Para bang napupunit at bawat hibla ng kalamnan ko sa tuwing nangyayari yon. Isang uhaw na hindi kayang mapunan ng normal na pagkain. Natutunan kong lumayo, tumira sa kakahuyan at manghuli ng hayop sa tuwing dumarating ako sa aking pagbabago. Hindi nagtagal ay nagpakita muli sa akin si Inay pero hindi siya nagtagal at sa halip ay may inabot siyang bote ng langis sa akin. Ipahid mo ito sa iyong katawan, Axiar, kapag ikaw ay nagbabagong anyo. Malaking tulong yan para makabalik ka sa iyong katawan ng maayos. Aniya. Pagkatapos noon ay umalis na rin siya at hindi ko na ulit siya nakita pa. Samantala isang gabi nakasalubong ko siya ang matandang manggagamot. May hawak siyang baston at isang tingin ko pa lamang ay alam kong alam niya kung ano ako. Matagal na kitang pinagmamasdan, sabi niya. Alam mong hindi mo matatakasan ang dugo mo. Mabilis niyang inihagis ang isang pulbo sa akin. Bigla akong nanghina. Ramdam ko ang matinding init na bumalot sa aking katawan, parang may apoy na gumagapang sa aking dugo. Mas mabuti pang tapusin na kita rito, bulong niya. Pilit akong pumiglas. Ramdam ko ang sakit at parang hinihiwa ang aking laman sa bawat salitang Latin na binibigkas niya. Akala ko yun na ang katapusan ko, Papadudot. Pero sa huling sandali ay nagawa kong tumakas. Tumakbo ako nang hindi lumilingon, sugatan at naghihingalo hanggang sa marating ko ang aking kubo sa may burol. Simula noon ay umalis na ako sa aming baryo at kung saan ako umupa ng bahay para tumira. Hanggang sa napadpad ako sa isang bayan na misteryoso din at pinamumugaran ng mga kauri ko. Ganun pa man ay mahirap manirahan sa bayang yon dahil marami ding taong nakatira kaya nanirahan ako sa liblib na bahagi ng bayan. May pinaupahang bahay naman doon sa lugar at parang yung pamilya lang
ng may-ari ang nakatira sa vicinity. Sa kabilang banda, kapag alam kong magiging bilog ang buwan ay kinagabihan, hindi na ako umuwi sa aking bahay at doon ako nagkukubli sa gubat. Pero kahit na nagtatransform ako ay aware pa rin ako sa nangyayari at tanging mga hayop lamang ang aking binibiktima. Ni minsan ay hindi ako nag-isip na kumain ng tao. Hindi dahil sa ayoko kundi dahil gusto ko lang lumayo sa gulo. Kaso Papa Dudut, hindi lang ako ang kakaiba sa bayang yon. Maraming nadat ng patay sa may palayan tuwing umaga na wala ng lamang loob. Halos araw-araw na nga yun. Hindi lang ito nababalita kasi kino-cover up ng pulisyang namamahala sa lugar namin sa utos na rin siguro ng aming municipal mayor. Pero desidido ang kapulisan na mahuli kung sino ang may salarin sa pagpatay sa bayan namin. Kaya pagdating talaga ng 6:00 pa lamang ay wala ng taong pag-alagala sa labas ng mga bahay-bahay. Samantala kapitbahay ko ang may-ari ng bahay na inuupahan ko at meron siyang 3 anak. Nang mga panahong yon ay nagwo-work po ako sa isang printing company bilang supervisor. Pero kapag weekends ay umaalis ang may-ari kaya pinapakiusapan niya sa akin ang mga anak niyang lalaki na sina June, Makoy at Dino. Mga nasa edad 11, 9 at 7 anyos sa pagkakabanggit. Mabait naman ang mga bata at hindi sila pasaway tulad ng mga kasing edad nilang mga batang lalaki. Yun na nga Papa Dudut, minsan ako ang nagbabantay sa 3 bata. Sa pag-aakalang darating ang kanilang magulang bago maggabi. Nang mga panahong yon, magkakabilugan ng buwan kaya 6:00 pa lamang ng gabi ay kinailangan ko nang umalis ng bahay. Pero Papa Dudut, sumapit ang gabi pero hindi pa rin umuwi ang landlady ko. Naalarma na ako noon. Dahil magsisimula ang transformation ko bandang 11:00 ng gabi. At ang mga oras na yon ay 9:00 na. Nang sumapit na ang 10:30 ng gabi ay binilinan ko ang panganay na si June na bantayan ang kanyang mga kapatid at isarado at ikandado ang pinto pag-alis ko. Biling ko rin na huwag magpapapasok ng kahit na sino maliban lamang sa kanilang ina. Buksan din ang ilaw ng buong bahay para hindi ito lapitan ng kahit na anong aswang o manananggal. Mamayang kaunti ay naramdaman ko na ang pagsakit ng tiyan ko. Kaya mabilis kong kinuha ang langis at sinigurado kong nilak ni June ang pinto bago ako tuluyang umalis patungo sa gubat. Pero ang hindi ko alam na curious pala ang 3 bata sa nangyayari sa akin at sinundan pala nila ako sa gubat. Buti na lang at matalas ang aking pangamoy at doon ko nga nakita ang 3 bata. June, bakit kayo sumunod sa akin? Sinama mo pa yung mga kapatid mo. Mapapahama kayo niyan. Galit kong sabi sa panganay. Dahil dito, agad kong kinarga ang mga bata at patakbo kaming bumalik sa aking bahay. Pero noong nasa tapat na kami ng bahay ko ay may naramdaman akong nakakakilabot at kakaiba. Sa hindi kalayuan ay natanaw ko na may nakatayong isang lalaki. Kalbo, nakahubad ang pangitaas pero nakasuot ng pantalon. At alam kong nakamasid ito sa amin. Kaya mabilis kong pinapasok ang mga bata at sinigurado ko na pinakakandado ko kay June ang pintuan at pinasarado ko ang mga bintana. At binilinan sila na kahit na anong marinig nila sa labas ay huwag nilang sisilipin sa bintana. Umuo naman ang 3 bata. Nang masiguradong nasa bahay na mga bata ay inihanda ko na noon ang sarili ko sa posibleng transformation ko bilang isang lalaking manananggal. Pero halos 1 oras akong naghintay noon pero nakapagtataka na hindi ako naging manananggal noon kahit nabilog ang buwan. Mamayang kaunti ay may narinig akong lumipad sa ibabaw ko at papunta sa bubong ng bahay. Dahil malakas ang aking pangamoy, naisip ko kaagad na isa itong aswang. At hindi nga ako nagkamali, Papa Dudut, dahil pagtanaw ko sa bubong ng aking bahay. Nakita ko ang aswang na masama ang titig sa akin. Pero hindi niya magawang lumapit sa akin o masaktan ako dahil siguradong alam niyang hindi ako normal na tao. Hindi lang ikaw ang ganyan kaya wag mo kong taluhin. Umalis ka na dito sa bahay ko bago pa ako mawala ng awa sa iyo. Galit na sigaw ko sa aswang
sa bubungan. Mabilis din namang lumipad ang aswang palayo sa bahay ko at hindi ako umalis doon para bantayan at masiguradong ligtas sa mga bata. Pero nagtataka ako noon kung bakit hindi ako nag-transform. Kung sabagay sakaling nag-transform ako ay mabubuking ang sekreto ko. Makikita ako ng 3 batang binabantayan ko. Naisip ko tuloy na maaaring way na lamang ito ng Diyos para hindi ako mapahamak. Kinabukasan naman, usap-usapan naman yung mga aswang sa baryo namin kasi may mga manok na alaga ng mga tao doon ay nawawala o minsan ay nadadat ng patay na. Mayroong isang buntis na nabiktima ng gabing yon kaya lalong umira lang takot sa mga taga roon at lalong umira lang galit sa mga kapulisan at tanod bayan. Kaya naisipan ko na delikado na ako doon kasi kahit na hindi naman ako ang pumapatay ay kapag nahuli nila ako in manananggal form ay i-assume nila na ako ang nambibiktima kaya naman pinagplanuhan ko na ang umalis sa bayan na yon. Sa kabilang banda, yung landlady ko ay nag-uwi ng isang babae sa bahay niya na ayon sa kanya ay buntis. Bakit mo pa dinala yung pamangkin mo dito sa lugar natin? Alam mo namang may gumagalang aswang dito, sabi ko sa landlady ko. Mas matindi ang aswangan doon sa lugar nila. Dinala ko na siya dito para mas mabantayan ko. At saka maglalagay na ako ng pangontra sa aswang sa buong bahay namin, sabi niya sa akin. Samantala dahil sa nagdala siya ng buntis sa bahay, ayon expected ko na palagi silang dinadalaw ng mga aswang. Pero hindi sila makalapit dahil sa mga pangontrang nilagay nila. Bukod sa hindi nila alam na binabantayan ko sila tuwing gabi. At kapag may aswang na lumalapit ay nilalabanan ko sila. Dumating na ang araw ng kabuwanan niya. So yung time na yon, gabi na tapos ay nag-brown out pa. Kasama ng babae yung asawa niya at naroon din yung kilala nilang kumadrona at doon na rin nanganak ang babae. Pero nang gabing yon ay bigla na lang silang inatake ng aswang. Nawala na lang bigla yung sanggol sa loob ng bahay kaya nagkagulo noon sa bahay nila. Habang ako naman ay nasa gubat noon at kasalukuyan akong nagtatransform at naghahunting ng makakaing hayop. Nang mapansin kong may lumilipad na aswang sa ibabaw ko, hinabol ko ang aswang pero umiwas ako nang marinig kong tila may nagsisigawang galit na taong bayan mula sa ibaba. Mabilis ako nagtago noon sa kakahuyan at hindi nga ako nagkamali. Hinahabol ng mga kalalakihan ang aswang. Armado sila ng mga itak at may hawak silang mga flashlights. Mula sa ingay, naririnig ko yung aswang na hinahabol ko ay umatake sa bahay ng landlady ko at kinuha nito ang bagong silang na sanggol ng pamangkin ng landlady ko. Nagkaroon naman ako ng pagkakataong bumalik sa aking katawan at nang muling magdikit ito ay agad akong umuwi sa bahay, naligo saglit at nagbihis ng bagong damit. Tapos ay muli akong lumabas para sundan ng mga tao at para makita na rin kung sino yung aswang na nananalasa sa baryo namin. Pagdating ko sa lugar ay tiyempong na corner ng taong bayan ang sinasabing aswang. Nalaki ang mga mata ko dahil isa pala yung matandang lalaki. Pero kahit na unti-unti na siyang bumabalik sa kanyang anyong tao ay hindi siya pinalampas ng taong bayan. Siya ay pinagtataga, sinaksak pagkatapos ay hindi pa sila nakontento. Sinunog pa nila ng buhay ang aswang. Agad itong binawian ng buhay. Tungkol naman sa sanggol na anak ng pamangkin ng landlady ko. Ayon, natagpuan na lamang itong lasog-lasog at wala nang lamang loob. Sa kabilang banda, hindi na ako nakipaglamay sa landlady ko at hindi na ako nagpaalam sa kanila. Basta na lamang akong umalis dahil na rin sa takot na baka madiskubre nila ang aking lihim. Papadudod, nagpalipat-lipat ako ng tirahan. Siniguro kong nasa liblib akong lugar. Pero abot pa rin ng komunikasyon tulad ng internet. Hanggang sa natagpuan ko na ang perfect spot ko sa isang bayan na matatagpuan sa Luzon. Kung saan hindi masyadong pinapaniwalaan ang mga aswang at manananggal. Sa ngayon ay payapa naman ang buhay ko. Ganon pa rin ako pero hindi ako pumapatay ng tao. At kahit na ganito ako,
malakas pa rin ang paniniwala ko sa Diyos. At kahit kailan ay hindi ako magpapasailalim sa kapangyarihan ng kadiliman. Papadudot na sa inyo na kung maniniwala kayo sa kwento ko. Hindi ko kayo pipilitin at tawagin nyo man akong sinungaling o mapag-imbento ng kwento. Wala naman akong mahihita dito. Wala akong mapapala kung mag-iimbento pa ako ng kwento. Ano man ang reaksyon ninyo ay handa ko pong tanggapin. Hanggang dito na lamang ang sulat ko. Muli maraming salamat, magandang araw sa inyong lahat. Lubos na gumagalang, Axier. Maraming salamat Axier sa pagbabahagi ng iyong kwento sa aming programa. Maraming tiyak ang magtatanong o mapapaisip kung totoo ba ang kwentong tinampok natin. Pero as much as possible ay binibigyan natin ng pagkakataon na maitampok ang bawat sulat na pinapadala po sa atin. Kung dati mga taong may karanasan sa aswang o manananggalang letter sender natin, sa pagkakataong ito ay isang self-confessed na manananggal. Naintindihan namin kung karamihan sa inyo ay may mga reservations pagdating sa ganitong klase ng kwento. Pero kung may mga nagsasabi na sila ay nakakita o nakaengkwentro ng aswang o manananggal, irespeto na lang po natin. Magpasalamat na lang tayo sa Diyos sakali mang hindi pa kayo nakakakita o nakakaengkwentro ng ganitong mga klase ng nilalang. Sa mga katulad naman ni Axier, sa totoo lang hindi namin alam kung ano ang maipapayo sa inyo. Ganun pa man ay masaya kami sapagkat sa kabila ng lahat ay may takot ka pa rin sa Panginoon. Good luck na lamang sa iyo at sana ay magpatuloy ang kapayapaan sa iyong buhay. Ang buhay ay mahiwaga, laging may lungkot at saya. Sa Papa Dudut Stories, laging may karamay ka. Mga problemang kay bigat, dito ay pakikinggan ka. Sa Papa Dudut Stories, kami ay iyong kasama. Dito sa Papa Dudut Stories, ikaw ay hindi nag-iisa. Dito sa Papa Dudut Stories, may nagmamahal sa'yo. Papa Dudut Stories, Papa Dudut Stories, Papa Dudut Stories. Dito sa